You think you know me? Kamusta? 6,000 ka-adventure, anong sa inyo at anong sa atin? Ito na nga yung part 2 ng unboxing natin sa ating birthday month long. Sorry na kung napanood yung isa nating vlog, yung pag-unbox natin ng ating bagong TV. Oo, tama! At kung ano yung isang box na bubuksan natin, mag-intro muna tayo. Let's go! Tara! Ah. Brah! Okay, unboxing na tayo ng ating bagong regalo. Padala ito ng isang sponsor natin. Matagal na itong inaabangan ni Bunso eh. Nung Friday pa siya dumating. And talagang sinusungkit niya yan, sinisilip niya kung ano yung laman yan. Init na siya kung anong laman yan. Kaya buksan na natin yan gamit ang ating power cutter. Malupit na power cutter. Sarayin mo na yan. Excited siyang mag-unboxing. Ayun, so ang laman ng ating kahon after na mabuksan. So, naka-plastic pa siya, no? So, good job. May isa pa siyang plastic sa loob. Yan. At eto ang magiging laman niya. So, magic cutter. So, ang una niyang papakita, Joy, ang una. Anong una mong nakita dyan? Makita mo sa akin. Yun, naka-bubble wrap siya. See? Naka-bubble wrap pa. Safe na safe yung produkto sa loob. Ano ba yan? Oh. Magpapasalamat muna tayo sa nagbigay nito. Okay, so galing siya sa Am-Encora, isang beauty line. Kilala na tong product na to. Ito yung link niya. Ito yung FB page niya kung saan sila pwedeng kontakin. At pinagpuputok na niya yung bubble wrap. So yung una nating product na papakita is itong bentonite charcoal nail mask. Ngayon lang din tayo gagamit nito dahil kutis natural lang naman tayo. Naka-plastic siya, then naka-wrap pa siya, fully wrap. Sunod ay yung extreme na black soap, active charcoal, ayan, ng Am-Encora. At ang isa pang sabon natin, yes, it's a whitening soap, advanced extreme whitening soap. Nakabox din siya, yan, by Am-Encora. Cut na niya. So, naka-wrap din siya ng bubble wrap. Open. Yun. Okay. So, ilan siya? Dalawa? Meron tayong isang Insta Whitening Lotion, Mestiza by Am-Encora. Yun. Meron din tayong Kojic Facial Foam. Wow! Mukhang talagang effective to . At tatlo ba siya? Yes. Wow, meron tayong tatlong lip tint. Yung mga pagbibigyan natin yan, dahil di naman tayo gamit nito, abangan nyo na lang din yan. At mag-b-roll tayo kung ano yung laman ng mga in-unbox natin.
So, background natin si Mama, gamit niya yung chip lip tint. Chip lip tint ba tawag doon? Feedbackan na lang natin yung iba. Total, hindi ko naman muna ito gagamitin ng sabay-sabay. Tingnan na natin kung ano yung texture, yung amoy. Try natin tong Insta Whitening Lotion. Siguro, ito yung request na gagamitin ni Mama. Yan, gumaganto-ganto na ako ngayon ha. O, hindi ko pa, bubuksan pa na natin. So, may clip siya rito. Yan, so naka-clip pa siya dyan. Tatanggalin lang natin yan, clip. Then, so yun. Pag pinahid mo siya, puputi na. Actually, maputi naman talaga ako. So, yun yung pinagpahiran natin, no? Di ba? Puti. Yung kumakapit yung amoy niya. Kumakapit ang amoy. Mabango. Bango siya. Mabango. Total dry naman yung skin ko. Magamit na rin siya. Yun, nawala na yung dry skin natin dyan. Kasi nagmumotor tayo eh. Pwede. Thank you, Am-Encora. Next na, bubuksan natin yung Kojic Facial Foam. Then, meron siyang cover para sa bottle. At pinapump din siguro to. Mukha siyang shaving cream. Yan o, mukha siyang shaving cream. At ang amoy niya, common yung amoy niya. Yun, Kojic Facial Foam. Advanced Extreme Whitening Soap. Square. Puting-puti. Bango ah. Charcoal. Active charcoal ng Extreme. Hindi nagpapauli yung box nila sa iba. Presentable. Elegante. Yun yung kaon nila. Yeah. Tanan. So yun. That's the review. Check na lang natin yung result pagkatapos natin gamitin yung mga produkto na to. Pero hindi ko pa siya magamit ng tuloy-tuloy dahil sobrang dami. Hindi ko alam kung tama na gamitin ko siya na magkakasama. Feedbackan nyo na lang din ako kung ano yung experience nyo rito. Again, yung mga may gustong mag-contact, nandyan lang yung link sa baba. Thank you ulit, Am-Encora. Thank you. Ito pala yung tsura niya, so liquid. Try natin haluin kung magbabago yung texture niya. Bago na siya dito. Kasi talagang liquid pa yung texture niya. Tapos, wala naman siyang amoy. Keep out of reach of children for external use only. So, ingatan nyo kung umabot yung mga bata. At subukan natin i-apply. Ganito yung itsura ko nung nag-aati-atian ako sa conception. So, yun. So, unti na siyang natutuyo. So, unti na siyang natutuyo. At namumuti-muti na yung ibang part niya doon. Thumbnail. Ayun, so road to pagwapo na tayo. Maraming salamat sa ating sponsor, Am-Encora. Dito ko natatapos yung vlog ko. Maraming salamat sa pagsama. At sa lahat ng mga tunay kong kaibigan dyan, kung hindi ka pa na-subscribe, ay mag-subscribe ka na dito. Hit mo na yung notification bell at mapasama ka na sa malulupit na ka-adventure natin dyan. So, see us again next vlog. May God be praised. I'm out. Peace. Oh, nagbago ba? Oh, meron ba wala? Comment down below kahit wala tayong pang comment.